welcome to TALISAY Camarines Norte. Good day mga kalakwatsa! Subscribe na kayo sa Student Lakwatsero. Gumagawa to ng video tungkol sa Lakwatsa vlogs, study vlogs, at ang aking mga personal na buhay at mga tips ko sa mga tulad kong kabataan. Maraming salamat. Hit the like button. Enjoy! Tayo po ay pupunta ngayon sa TALISAY Camarines Norte. Mga ilang kilometro din ang ating lalakbayin gamit ang ating bicyclette. Ang TALISAY Camarines Norte ay isang bayan sa lalawigan ng Camarines Norte. Yan, daan natin SM City dahil ililink ko sa baba ang vlog ko tungkol sa SM City. Daan natin ang punta sa katagdaran. Ililink ko din ang vlog ko sa katagdaran dahil sa katagdaran. Goodbye at sincerely dahil ito po ang arko ng daan. Nakita ko lamang yan. Piniviewhan ko. Mukhang maganda siya para sa akin. Ayan, hinahanap ko kasi dyan yung rainbow. Yan po mga halaman. Ayun, hinahanap natin yung rainbow. Megascore Hotel. Ito mga TALISAY Camarines Norte po yan. Step 3. Slow down merging traffic ahead. City Hardware. Isa po itong napakalaking hardware. City Hardware. Frisco Sports Center. Sa bungan po yan. Medyo gabi lang po at nang pauwi po ako sa Camarines Norte School of Law. TALISAY. Yan po ang ilog sa TALISAY. Yan po isang monumento sa TALISAY. Mga veterans. I love TALISAY. Pamahalang bayan ng TALISAY. Yan po ang kanilang munisipyo. Dito na po tayo sa Bureau of Internal Revenue or BAR. TALISAY Elementary School. Ito po ang St. Francis of Assisi Parish. Simbahan po yan sa TALISAY. Napakalinis at napakaganda. Sa likod po niya na may school yan na St. Francis Parochial School. Ang TALISAY Park. Wala po diyang mga nakaparking pero ito ay park. Ayan. The Great Wall of TALISAY. Medyo dumumi na po siya pero para sa akin maganda siya. Ito po, Great Wall of TALISAY. Tomas B. Mancinido Sports Complex. Napakaganda dito sa TALISAY Park. Tanghalang Bayan. The Voice Factor. BIR. TALISAY Town Proper, pamilihang bayan ng TALISAY. Come to Come Norte. Maraming salamat po sa panunood.